What's up YouTube? It's your boy again, Alex C, na bumabati sa inyo ng magandang umaga, tanghali, hapon, gabi kung nasang sulok man kayo ng mundo. Gusto ko lang pala i-vlog tong araw na to kasi tong araw na to, ito yung parang paalala sa akin, lalo na yung mga kasabihan ng mga matatanda na pag may gusto ka, pag-ipunan mo. Kaya yun yung naisip ko ngayon kung bakit i-vlog ko tong araw na to, kasi meron akong isang gusto na matagal ko nang pinag-ipunan. So ngayon, sabay-sabay natin silipin kung ano nga ba yung pinag-ipunan ko yun. Kaya tara, samahan niyo ako. So yun na nga, medyo gabi na. Siguro gabi na rin dumating yung order ko kasi kakatawag lang din naman sa akin. Kaya madilim yung magiging footage. So samahan nyo na lang ako, guys. Let's go! Everybody's climbing, trying to get to the show. Life is money. So time check tayo. Ewan ko kung nakikita nyo, pero 8:20 na siya ng gabi. Sobrang init pa rin, guys. Don't take it personal. I'm talking about me too. What else should we Just wait, huh? Wait, sit down, wait. Okay. I think you should come back after 10 minutes. It feels so good. Sa mga hindi po nakakaalam, no, dito ako sa suki kong shop. Kasi dito manggagaling yung order ko. Tsaka inintay ko lang din siya kasi pre-order yun, kaya anytime nandito siya. So hintay-hintay lang tayo. This one Hero GoPro. Hero, sir. What is this? Your camera? YouTube. For my YouTube. I'm vlogging this. You vlogger? No, just hobby. Yes. For my own collection. That is good. YouTube is name. Alexiscurada. It's only few subscribers, but you know, for my own collection. Yeah. No time left, we're dying. And then they might care. Don't take it personal. I'm talking about me too. What else should we do? What else should we do? But I gotta admit, it feels so good. 100. Skin soft and smooth. I'm talking about money. I'm talking about money. After I open, come back with me. Okay. Thank you. Okay. Bye. Bye, sir. Thank you. So, yun na nga. Nakuha ko na. So, ito na yung item, guys. Hindi ko muna siya pinabuksan kasi gusto ko doon lang sa bahay na lang bubuksan para sabay-sabay na rin tayo, tapos makita natin kung ano nga ba yung nasa ko. Medyo malapit lang din naman ako sa bahay. Tsaka
baka dumami yung tao doon, nakakahiya. Nahihiya rin ako sa totoo lang. Pero masayang-masaya talaga ako ngayong araw dahil dito. Na akala mo yung matagal ko siyang pinag-ipunan, yung dami kong hindi binili para lang makuha ko tong item na to. Pero at least ngayon nakuha ko na. So ito na siya. So mamaya na lang ulit guys, dun sa bahay tayo magtutuos. Unboxing tayo. So let's go. Hindi ko matiis na hindi mag-record kasi talaga sobrang saya ko talaga ngayong araw dahil alam mo yung napag-ipunan mo talaga ng matagal na panahon, tapos ito na siya, makukuha mo na. So sobrang saya ko talaga, promise. So bali, lapit na rin tayo sa bahay ngayon, kaya doon na talaga natin bubuksan yun. Sabay-sabay tayo. Okay, so ito na siya. Wait lang kayo guys, malapit na ako. Ito na talaga as in. Wala yatang tao sa bahay namin, pero tignan ko kung may magbubukas. Hello! Wait lang. Excited talaga ako yung araw, pero hindi ko na mapaliwanag tong feeling na to. As in, promise. Sinunod ko lang sa akin yung payo sa akin noon ng lola ko, ng mama ko, na yun nga, sabi nila, pag may gusto ka talaga na item, yung pinaka gusto mo talaga makuha, yun nga, pag-ipunan natin, tapos tiis-tiis lang muna hanggang sa makuha natin yung gusto natin. So, unboxing na tayo. Tara! Introducing iPhone 11 Pro. So yun na nga, nakuha ko na yung item, yung iPhone na bago ngayon. I-unbox lang natin siya. Excited na ako, kaya tara, sama-sama tayo. So ito na nga yung item. Ito siya. So, tara, buksan na natin to. Let's go! Yun oh. And ito na yung iPhone natin. Medyo clear siya. Ito yung item, ito yung unit. Ano siya guys? Pero 256 lang yung nakuha ko kasi yun lang yung kaya ng budget ko, kaya tsaga-tsaga muna dito. Pero okay na yung thing. Yeah. Siyempre, kasama sa box, ano to? Of course, yung Apple sticker. Ano pa siya? Tingin ko is manual. Ano siya? Marami. Depende lang siguro sa lingwahe mo. Tapos yung wired na earphone. Ano siya? Lightning cable. Yan. Lightning cable. Siya. Yung charger. Ito. Natin baka meron pa eh. So, yun lang. Para yung ano siya?
Rose Gold. Tara, buksan natin. Yun! Hello! Hello, sabi niya. Hello. So, hintayin natin ito matapos. Then, set up na natin siya. So, hintayin natin siya matapos. Medyo matagal talaga siya. Check ko lang kasi yung ibang phone may kasama siyang mga case, pero this time itong Apple is wala. So tingin ko mapapabili tayo bukas ng case para lang dito. So yun siya, password natin ulit. Connected na siya, so that's it guys, my first unboxing ng iPhone. So thank you for watching and see you on my next vlog.